go by. Don't know if I should call you back. You know it's getting dark inside my head. I feel there's something that is stopping me now. Singapore, and again it's my day. These are off day, and of course I'm with my baby love. Hi, Molly. Hello. Yeah, so ngayon pupunta po kami sa Food Republic kung saan kakain po kami ng mga Singapore food dito sa Wisma Atria. So yun, papakita namin sa inyo yung mga paabot naming mabili at makakain namin. Malamang hindi karamihan kasi syempre dalawa lang kami. So, yun, abangan nyo at papasok muna kami, okay? So guys, agree muna ako ng chicken rice. Bali, chicken rice, ito yung isa sa mga popular na pagkain dito sa Singapore. Chicken siya na may rice, syempre chicken rice, di ba? Pero iba yung lasa niya. So, yun, papakita ko sa inyo mamaya. So, pwede ko yung pumili ng steam. So dito ngayon palangga, bibili tayo ng rojak. Ayan. Napakita ko sa inyo kung ano yun. Pero po palangga, nakapamili na po kami. Bale, yung nabili niya is, ano ba itong nabili mo? Satay. Satay ba? Satay? Satay. Satay. Anong flavor? Anong ano yan? Pork. Pork satay, isa lang flavor. Anong meron sa satay? Anong mga yan dyan? Pork. Sibuyas. Tapos may cucumber. So ito nga po, hindi siya marunong magpakilala, mag-introduce. So ito sa tayo, bali pork satay siya, parang barbecue sa atin. Pero yung pinagkaiba nito is matamis siya. So bali itong sauce niya guys, itong sauce niya made of peanut siya na may chili. Tapos meron siya mga side dish dito like fresh onion and cucumber. So yan, nakikita nyo. Fried onion and cucumber. Ayan. And meron siya ng chicken wing. So ito, paborito ko talaga to. Hindi mawawala pag kinakain namin yung dito, yung chicken wing. So yun. So ito, next binili niya, popia. Parang yung ano nito, yung lasa nito, medyo matamis-tamis ito. Depende sa'yo kung gusto mo, kung sweet na may chili or normal lang na hindi mahanghang. Pero syempre dito sa Singapore, mahilig yung mga tao sa chili. So, chili ba ito nilagay mo? Yeah. So, ito parang fresh lumpia to sa atin. So, popia yung tawag dito, popia. So, ito naman guys, yung Kueh Pei Tiao. I don't know, hindi ko alam kung paano siya i-pronounce. Bali, yung laman niya, yung pinagkaiba, parang pareho lang po sila. Bali yung laman. Bali, yung pinagkaiba lang is na siya, parang cone shell siya. So, tawag dito is Kueh Pei Tiao or something like that. Hindi ko maano kasi chitwa na ano. Ha? Kueh Pei Tiao, whatever it is, Pei Pei. Whatever Pei Pei is that. So, yung laman niya is same lang din sa popia na ano, pero ano lang siya, crispy lang siya. And then, of course, yung pinakakilala dito sa Singapore, yung, dati kasi hindi ko makain ito, chicken rice, guys, chicken rice. Ayan. So, yung lasa nito, magkaiba sa normal na rice siya. Pero parang ano siya, parang may mga ginger, may mix na mga ginger, onion, garlic. Basta masarap siyang kainin at isa ito sa mga traditional food dito sa Singapore. At syempre hindi mawawala yung chili. And malakas kasi kami mag-chili. Actually ako, malakas ako mag-chili. So, normally nilalagyan nila pag kumakain ka nito, dapat may soy sauce or chili also. At dito guys sa Singapore, pag bumibili ka ng mga pagkain ng mga ganito, meron talaga silang binibiling soup. So, libreng soup na yon. At, yun, sige po guys, yung mga nabili natin. Ay, ito pa pala, yung rojak. Yung rojak, ito isa din. Traditional rojak yung kinuha ko. Meron din siyang, dalawang klase siya, meron din siyang fruits rojak na tinatawag. At yung mga nandito is mixed fruits siya. Bali, cucumber. Meron siyang cucumber, meron siyang apple, meron siyang pineapple. Meron din siyang turnip, yung singkamas. Meron din siyang taubi. Pero yung binili ko, of course, syempre maanghang to. Meron siyang melted, meron siyang peanut, and meron siyang fried dough
fried dough steak, saka meron din siyang toasted tofu. So, halo-halo lang siya dito. So, yun po guys, samahan niyo po kami sa mga traditional food ng Singapore dito. Actually guys, hindi lang ito kasi marami talaga silang dito sa Singapore, maraming mga pagkain na masasarap, especially wala mo na siya. So, kung gusto niyo pong mapadpad kayo dito sa Singapore, kung gusto niyo ng masasarap na pagkain, yung sasuggest ko lang po sa inyo, pumunta po kayo sa Newton Food Center kasi nandun po halos lahat ng mga seafood sa mga pagkain like yung chili crab, chili prawns, lahat ng klase po ng mga crabs na malalaki, basta sobra mga seafoods, mga shells, lahat ng seafoods nandun makikita nyo. Medyo may pagkamahalan lang siya, pero masarap siya. So next time dadalhin po ulit namin kayo doon sa may Newton. Pero gabi na kasi sila nag-open doon. And which is talagang hindi kami pwede kasi may mga curfew ako, especially ako. So, ano po guys? So samahan niyo po kami kumain. Hanggang sa doon, umusap kami, sabi ko parang boring. Mag-Q&A na lang kami. So, mag-Q&A kami dalawa. Guys, parang nagbago isip ko. Yung manok nila may balahibo pa. Okay, baby, mag-Q&A kami, Baby, ano? Tanong. Kahit tanong. Ano? Oo. Baka na kayo boss. Kaya mo kamahal. Ha? Kaya mo kamahal. Mahal na ba, syempre? Mahal na ba? Kung di na makita mahal, pagkatsagaan ba kayo ng 5 taon? 5 taon. 6 na taon? 6 na taon pala. Ay, baby, nasa isip ko talaga, 5 taon pa lang tayo. Ha? So nga, 5 taon pa lang tayo. Maliw, 6. 5 taon. 5 taon ka na. 6. Kaya sabi ko, hindi akala ko talaga 5 years pa tayo. Parang 5 years pa na. Ay nga pala, no? Sorry. Okay. Sa tingin mo hanggang kailan ka magtitiis sa akin? Ha? Hanggat ako buhay. Kasi buhay na buhay ka sa akin. Laging busog sa akin sa'yo. Joke lang. Pero dapat siguro pag kumain ng kopya, yung isang slice, Tubo mo lahat. isang supo. Nga Hindi na, ko tumawa. nauhulog. Try ko na kung kaya ko. Kaya mo, sa laki ng bunganga mo. Kasi daw niya kung kasya. Malamang kasya, tayo mo yung bunganga niyang laki. Oh. Ano, bebe? Bakit nang una, hindi mo ko gusto? Nanligaw ko sa'yo? Bakit ayaw mo ko? Pakinggan niyo yung sagot. Bakit? Sagot. Kasi ang taba mo tapos payat ko. Ngayon, yung taba pa rin naman ako ah. Hanggang ngayon ah. Siyempre in love na ako. Ano guys, so sinabi ako sa kanya dati. Sabi ko, baby. Hindi ko lang gusto na. Ubus na ako. Kasi sabi ko sa kanya dati, baby, kampo lang pag nawala ako. Ayoko na maghanap ka ng iba or magkakaroon ng jowa. Hindi ako papayag kasi akin ka lang. Kahit wala na ako sa mundong to, hindi ako pwedeng magka-jowa. Kasi hindi ko kaya na makikita ka na hindi ko kaya na makikita siya na nasa piling siya ng iba. O, di ba? Selfish ako. Hindi, seryoso, ganun ako. Di ba sinasabi ko sa iyo yan? Di ba kagaling mo kung binibreak? Ano binibreak? Di ba nga sabi ko nga, the more you hate, the more you love. Alam mo kung bakit kita binibreak? Alam mo kung bakit? Kasi alam ko naman na hindi ka makikipag-iwalay, di ba? Kaya lagi ako nakipag-break sa kanya kasi alam ko naman na ayaw. Oh, yung iba, lagi nag-aaway sa Facebook. Parang hindi nyo kami makikita na nag-aaway. Nakakahiya. Mag-aaway-away tapos magkakabalikan. Diba nakakahiya? Oh, hindi kasi, Marami sa kaibigan namin ganun. hindi kasi kami ganun. Pero, ako, hindi naman sabi na nag-aaway tayo, di ba? Actually, hindi kami nag-aaway. Ako lang yung nang-aaway. Pero sabi na nang-aaway ako, hindi. Nag-aaway kami, hindi. Wala kami pinag-aawayan actually. Kaya inaaway ko siya kasi boring kasi hindi siya nang-aaway. So
Sobrang bait kasi niya. At Yung pag-awayan. minsan sa sobrang kabaitan niya, nakakabisit na. Nakabisit pala yung sobrang bait na. Eh, pag inaway ko siya, pag sinasabi ako sa kanya, lagi niya sinasabi sa akin na, magpasalamat ka nga eh. Hindi ako gaya ng ibang mga girlfriend dyan, na pag inaaway or nag-aaway, magpupo sa Facebook, tapos dami kung ano-anong sasabihin, blah blah blah. Siguro may mga nagsabi din ako, di ba, sa'yo? Sa ibang groups na tayo, yung mga close friend ng namin. Which is, alam naman nila, kaya naman nila yung ugali ko. Na pag nagsasalita talaga ako, hindi ko naman minimension. I mean, gusto kasi, ito kasi, pag uminit yung ulo ko, lalo pa niya akong binibisit. Alam mo yung pinagtatawanan ka lang. So, alam mo yung inilita ka lalo. Ganon siya. Hindi siya yung dadakdakan ka, hindi siya madakdak. Actually, ako yung madakdak. Pinagdakan niya ako, reply ako ng I love you. Diba? Ganyan siya, pag nagsasalita ako ng mga dakdak, sasagutin niya, I love you, ganon. Ganon siya. Ganon kakapal yung mukha niya. Ang dami ng blah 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 kung ano tinawag niya na lahat yata. lahat ng demonyo na tutulog, tawag ko na pag nagagalit ako. Kasi reply ako lang ng I love you. Oo. Kaya dapat, pag may hanap po na kayong mga baga, pag may nahanap na kayong babae na katulad nito, alagaan niyo na. Kasi sobrang bait ng girl. Sobrang bait nito, sobra. Nakakabisit lang siya minsan kasi feeling ko, ako lang naman na feeling ko kasi pag binibigyan ko siya or pag may ginagawa ko para sa kanya, parang sa sobrang tahimik niya, sobrang hindi ko alam, parang hindi niya na-appreciate yung mga binibigay ko, ginagawa ko sa kanya. Yun nga, feeling ko nga, hindi mo na-appreciate. Yun nga, kasi ano siya, parang walang reaction. Alam mo yun, yung parang hindi mo alam kung masaya. Alam mo talaga, di ba, kanina sabi ko may surprise ako. Pinipilit ko pa siya, oh, baby, happy? Di ba, kaya ako pagtanong kung masaya siya kasi hindi mo makita sa reaction na masaya siya. Hindi ko alam, ikaw nung pinaglihi dito eh. Parang hindi matawa, ganun. Ha? Parang, wala kang reaction pag ano, pag may ginagawa kong something like, nalakas na, parang sweet, yung mga ganun. Parang, feeling ko, hindi na na-appreciate. Feeling ko nga, hindi mo na-appreciate. Kasi, yung expectation ko, Parang parang, alaga naman na maghalgap, maghalpak ako sa tawa. Natuwa. yun yung in-expect ko yung ha. Yun yung in-expect ko, kaya ganun. Sakit. Yun. Kaya siguro ganun, minsan nagtatampo ako. Kasi nag-expect ako na sobrang matutuwa siya. Hindi naman kasi siya ganun. Lusog-lusog. Ubusin namin guys. Simot. Tapos yung isa di pa tapos. Ayan, sige. Wala pa akong nakain ni isan yan. Inubos na niya. Wow. Sarap. Sarap-sarap. Dalawa pa, saka dalawa pa. Ayan pa. Chicken pa. Gusto mo na. Wala na ako ubos ng chicken. Ubos ako ng chicken guys. Ice cream! Hey guys, simot! Galing sa inyo, mas sumalaman pa! Sayang na pagkain. Kaya po guys, wala na natira. Isa na lang, meron tayong natira pa. Kunting-kunti na lang natira. Tapos, hulaan nyo kung saan na punta. Ayan, sa tiyan niya. Ang laki. Biglang lumaki yung tiyan niya. Biglang lumaki yung tiyan niya guys. Ganun po siya kasi kumain.
tayo mukbang ng mga food, ng mga Singapore food dito sa Singapore. So again, check out muna tayo. Pero bago yan, syempre, ikutin muna na kami kayo. Alang Orchard. Nandito po kami sa Orchard. So, tinatamad po ako. So next time, may gagala ko na lang po kayo dito ulit. So again, the feeling vlogger of Singapore is signing off. Bye!